CCTV na hawak nila. Malabo ang sinasabi ng kabilang kampo na nagkaroon ng tangkang pangag-aasa. Michelle Mediana, ikwento mo. January 22, alas 10:32 ng gabi, dumating sa kondo si Navarro na nakasumbrero, short at may bitbit na paper bag. Sumakay siya ng elevator at bumaba sa second floor kung nasaan ang unit ni Denise Cornejo. Wala pang 2 minuto, sumakay din si Cornejo sa elevator, naka-short, sleeveless at chinelas siya. Bumaba siya sa lobby at diretso palabas ng gusali. Maya-maya pa, nagkuna ng CCTV na pumasok naman sa kondo si Cedric Lee. Pagsakay sa elevator, makikitang hawak palili ang kanyang kamao. 10:43 naman, nang dumating sa kondo ang kinilalang sina JP Calma at Ferdinand Guerrero. Ilang segundo ang nakalipas, pumasok ang security guard. Sinundan siya ni Cornejo at kinausap. Lumabas sila kasama si Bernice Lee at si Jed Fernandez alias Mike. Matapos ang ilang minuto, umakyat na rin si alias Mike. Bumaba naman si Cedric Lee. Pagbalik, kasama na niya ang kapatid na si Bernice Lee at si Cornejo. 40 minuto simula nang dumating si Navarro. Nakunan ang grupo ni Lee na sumakay ng elevator kasama na ang aktor na tila nakagapos ang mga kamay. Makikita na rito ang 2 lalaki na di nakunan ng CCTV ang pagpasok. Isa raw sa kanila ang bodybuilder na si Zimmer Rance, habang di pa natutukoy ang isang lalaki. Bantay sarado si Navarro na inilabas mula sa condominium. Ayon sa NBI, malakas ang anggulong na set up lang si Navarro at walang nangyaring rape sa kondo. Lumabas siya nung pagpasok ni Mr. Bong Navarro. Denise Cornejo went out, leaving Mr. Bong Navarro dun sa unit niya. Dagdag pa ng NBI, base sa pahayag ng isang gwardiya, kinausap daw sila ni Denise na huwag magpapasok ng ibang tao sa kanyang unit maliban sa mga ipinili ng kaanak at kaibigan. Nilapitan daw yung kasama nilang guard, and then the guard narrated to them na sinabihan itong night duty, yung duty na to na huwag magpapasok sa unit niya. Huwag magpapasok sa unit niya except yung mga pinakilala niya ng mga relatives at friends at yung kasama niya. Sa affidavit pa ng gwardiya si Roderick Darby, nagpunta sa security office noong sumunod na araw si Cornejo para i-request kung pwede niyang tignan ang CCTV. May nanlogyo kasi sa kanyang unit nang dinala nila si Navarro sa presinto. Nag-request na rin ang NBI ng watchlist order para sa grupo ni Cedric Lee dahil napag-alaman ng ahensya na may ticket si Lee at Cornejo papunta ng Singapore sa February 26. Pinadalhan na rin ang pagpina ng NBI sina Jed Fernandez at JP Calma. Michelle Mediana, News 5.